Nagsimula ang pelikula noong 1897 nang ang mga sundalong Indian ay pinamamahalaan ng kolonisasyon ng gobyerno ng Britanya. Sa hangganan sa pagitan ng teritoryong hawak ng British at Afghanistan ay matatagpuan ang kuta ng Gulistan. Sa kuta ay nakatalaga ang matapang na Sikh Regiment ng British Indian Army. Ang bida ng pelikula ay si Ishar Singh, isang mataas na opisyal ng militar. Isang hapon, si Ishar at ang kanyang mga kasamahang sundalo ay nagpapatrolya sa hangganan nang marinig nila ang sigaw ng isang babae. Sa kabilang panig ng hangganan, papatayin ng isang grupo ng mga tribo ng Afghan ang isang babae dahil tumanggi siyang tanggapin ng kanyang asawa, na pinili ng kanyang pamilya nang walang pahintulot niya. Sila ay pinamumunuan ng isang manlolokong Arabo na si Bumbay na mo na sa responsibilidad na patayin ang kawawang babae. Gustong makialam ni Isher ngunit isang mas mataas na opisyal ng Britanya, si Lawrence, ang nag-utos sa kanya na manatili sa pwesto dahil ang kaguluhan ay nagaganap sa kabilang panig ng hangganan kung saan hindi gumagana ang kanilang mga patakaran. Ilang segundo na lang ang natitira sa babae mula sa pagpugot sa kanyang ulo ng barilin at mapatay siya ni Isher. Hindi nakinig si Isher sa direktang utos ng kanyang superior. Tumakbo siya sa kabilang panig at patuloy na pinapatay ang lahat ng lumalapit para pigilan siya. Ang babaeng Afghan ay sinabihan na tumakas at ang sinumang magtatangka na pigilan siya ay pinapatay. Nang maglaon, nahuli ng mga lalaki si Isher at sinubukan na tanggalin ng kanyang turban upang ipahiya siya. Ang kanyang mga kapwa Sikh ay sumunod sa kanyang pamumuno at inataki ang mga kaaway dahil sa mataas na prinsipyo patungkol sa kanilang turban. Sa huli, ang mga Afghan ay natalo at si Bombay na mo ay itinaboy ngunit si Lieutenant Lawrence ay nagalit sa kapangahasan ng mga tropang Indian. Labis niyang ni na maliit ang sinumang hindi British at iniisip na lahat ng mga Indian ay duwag. Sumulat siya ng isang ulat na nagpapaalam sa kanyang pinunong opisyal ng pagsuway ni Isher. Sa sumunod na eksena, nag-uusap si Isher at ang kasama niyang si Gulab sa labas ng kuta nang biglang may bumaril kay Gulab sa kanyang balikat. Inatake ng mga galit na mga tropang Afghan ang kuta dahil sa ginawa ni Isher kahapon, ngunit ang tropang Indian ay handa sa ganitong malaking laban. Habang nagaganap ang barilan, umakyat si Isher sa kuta papunta sa teritoryo ng Kaaway, pagkatapos ay gumamit siya ng pampasabog upang salakayin sila nang hindi nila inaasahan. Dahil sa kanyang mahusay na diskarte, ang kalaban ay napilitang umatras. Pinupuri siya ng commanding officer dahil sa kanyang katapangan ngunit pinagsabihan pa rin siya sa pagsuway sa isang utos. Kaya naman inilipat siya sa isang kalapit na kuta, ang Saragari. Walang gustong magtrabaho sa kuta ng Saragari dahil nasa pagitan nito ng dalawang malalaking kuta at kadalasang ginagamit bilang isang post office upang magpadala ng mga mensahe sa pagitan nila. Walang gulo na nangyayari sa Saragari kaya dalawamput isang sundalo lamang kasama si Isher ang nakatalaga dito. Bago siya umalis ay tinawag siya ni Lawrence at ininsulto sa pagsasabing alipin siya ng gobyerno ng Britanya. Si Isher ay sinabihan na humingi ng tawad at ang kanyang kaduwagan ay hindi pwede sa militar, Gayunpaman, pinigilan niyang magsalita pabalik para hindi na mapagalitan pa. Kinabukasan ay umalis si Isher patungo sa bagong kuta, at sa daan ay nilapitan siya ng babaeng Afghan na niligtas niya. Hindi nila naiintindihan ang wika ng isa't isa ngunit nalaman ni Isher na nagpapasalamat siya sa kanya sa pagliligtas sa kanyang buhay. Binigyan niya siya ng matamis na pagkain bago nagpatuloy sa paglalakbay. Pagdating sa kuta, sinalubong siya ni Corporal Lal at ng kanyang assistant na si Gurmak Singh. Si Isher ay nabigla sa kung gaano kabata si Germak dahil siya ay labing siyam na taong gulang pa lamang at mas marunong ng Ingles kaysa sa sinumang nasa kuta. Dahil mas mabilis na dumating si Isher kaysa sa inaasahan ng lahat, nakita niya ang ibang tropa na nanunood ng dalawang tandang na naglalaban. Walang nakauniporme o sumusunod sa mga alituntuning dapat sundin ng isang sundalo. Nang makita nila si Isher, pumili sila ngunit nabigo silang mapabilib siya. Pinagalitan niya sila sa pagiging isang kahihiyan sa buong komunidad ng Sikh, kaya bilang parusa ay hiniling niya sa kanila na makipagbuno sa isa't isa habang pinapanood sila ng mga tandang at hindi papayagang tumigil hanggat hindi sinasabi ng mga hayop. Ang isa sa mga sundalo ay nagtanong kung paano magsasalita ang isang manok kaya pinatakbo siya sa paligid ng kuta para sa pagtatanong ng hangal, pagkatapos ay pinanatili ni Ishar silal upang pangasiwaan ang parusa. Ang mga sundalo ay nakipagbuno sa natitirang bahagi ng araw habang ang isa sa kanila ay patuloy na umiikot sa kuta. Makalipas ang ilang oras ay nadatnan sila ni Isher na nagbibiruan at kumakanta. Nang tanungin kung bakit sila huminto, sinabi ni Lal na hiniling ito sa kanila ng mga tandang. Gumagawa sila ng ingay na parang kok, kaya naman inakala ng tropa na sila ay mga tandang na British na gustong lutuin at ginawa nga nila ang sinabi ng mga hayop. Pinigilan ni Isher ang kanyang pagtawa at pinarusahan si Lal dahil sa hindi niya paggawa ng maayos sa kanyang tungkulin. Sinabihan niya si Lal na hindi maaring kumain hanggang sa susunod na linggo, at ang kanyang mga kapwa sundalo ay nanindigan at sinabing parusahan din sila katulad ni Lal dahil siya ay kanilang kasama. Pinayagan ito ni Tony Isher at patuloy na pinahihirapan ng grupo sa sumunod na dalawang araw. Sa panahong ito, nalaman natin na lahat ng dalawampung sundalo ay may pamilya sa kanilang tahanan na inaasahan nilang makita sa lalong madaling panahon. Ang ama ng isang lalaki ay isinusuot ang parehong sapatos sa buong buhay niya kaya naghahanda siya ng isang pares ng sapatos na ibibigay niya sa kanya bilang regalo. Ang isa pang lalaki ay isa namang ama na ang asawa ay nagpadala ng isang sulat na may mga tatak ng kamay ng kanyang sanggol na anak na babae. Gayun din ay may mga taong inaapi dahil sa kanilang uri sa lipunan, at mayroon ding mga tao na labis na naaalala ang kanilang mga ina. Pagkatapos ng dalawang buong araw na hindi kumakain, nagsimulang magreklamo ang mga sundalo. Naaawa si Isher para sa kanila kaya pinayagan silang tapusin ng maaga ang parusa, gayon paman, hindi pumayag ang isang sundalo na nagngangalang Chanda na nagsasabing hindi nila kailangan ng awa ni Isher. Hindi niya gusto si Isher at sa tingin niya ay alipin siya ng mga British. Ang chef na nagngangalang Daad ay nagpahayag na si Isher ay hindi rin kumain sa nakalipas na dalawang araw at hiniling sa mga sundalo na magpas siya kung ano ang gusto nilang gawin ng naaayon. Nang tanungin nila si Isher kung bakit niya pinarusahan ang kanyang sarili dahil sa kanilang pagkakamali, sumagot siya na hindi siya mangangahas na kumain kapag ang kanyang mga kasamahan ay nagugutom. Nagawa niyang makuha ang kanilang mga puso sa kumento at magkakasama silang nagsaya sa gabi. Samantala, si Bumbay na mo, ang lalaking Afghani na gustong pumatay sa babae kanina, ay nakipagpulong sa mga pinuno ng tatlong tribo ng Afghan. Hanggang ngayon, kusang lumalaban sila sa gobyerno ng Britanya. Pero kung ipagpapatuloy nila ang laban bilang isang koponan, mas malaki ang tsansa nilang manalo. Sumang-ayon ng mga pinuno ng tribo at nagsimulang gumawa ng pag-atake. Plano nilang sakupin ang lahat ng tatlong kuta sa parehong araw, simula sa kampo ni Isher dahil ito ang pinakamadaling masakop. Ngunit naiisip ni Bumbay na mo na mangutang sa mga ito. Ay teka lang, mali, sinabi ni Bumbay na mo na aabutin lamang sila ng dalawang oras para patayin ang 21 isang sundalo dahil ang kanilang hukbo ay binubuo ng humigit kumulang sampung libung tao. Pagkatapos matalo ang tropa ni Isher, pupunta sila sa dalawa pang kuta at sasakupin din nila. Sa ibang lugar, sinabi kay Isher na ang kanilang impormante mula sa isang kalapit na Afghan village ay nawawala sa nakalipas na dalawang linggo. Sa pag-aakalang may mali, pumunta si na Isher at Lal sa nasabing nayon upang mag -imbestiga. Nakita nila ang nayon na puno ng mga babae, bata, at matatanda ngunit walang mga kabataang lalaki. Bukod dito, ang responsibilidad sa paghahanap buhay ay nasa mga matatanda at kababaihan ng nayon. Sa pagbabalik sa kuta noong araw na yon, ipinahayag ni Isher na gusto niyang tulungan ang mga kababaihan ng nayon. Karamihan sa mga sundalo ay hindi pumapayag dito dahil ang kanilang relihiyon ay hindi mahilig sa mga babae. Gayunpaman, nag-iisang dumating si Isher at nagsimulang tumulong sa mga babae. Sa tanghali, isang bata ang muntik ng mapatay sa ilalim ng bumagsak na kisame. Iniligtas siya ni Isher at iniligtas naman sila ng kanyang mga kasamahan mula sa poste. Sa pagtatapos ng ilang araw, naging mas malapit sila sa mga taga-nayon at isang matandang babae ang nagpapakain sa kanila ng tig-isang almond. Ang isa sa mga sundalo ay hindi kinakain ang almond na itinuturing ito bilang isang bagay na mahalaga dahil ito ay nagpapaalala sa kanyang ina. Sa sumunod na eksena, ang mga sundalo ay nasa kanilang mga pwesto nang makatanggap sila ng mensahe mula sa kalapit na kuta na humihiling sa kanila na manatiling alerto dahil ang tropang Afghan ay nagbabalak na salakayin sila si Isher ay tumitingin sa malayong bundok sa pamamagitan ng kanyang monocular ngunit walang nakikitang tao. Nang maisip nila na ito ay isang maling alarma, biglang malakas na tunog ng mga tambol ng digmaan ang kanilang narinig na ikinagulat nila. Isang tao, sinunda ng isang daan, pagkatapos ay libu-libo ang dumating sa labas ng kanilang kampo. Ang karamihan ay binigyan daan si Bumbay na muna nakahuli sa babaeng minsang nailigtas ni Isher. Upang ideklara ang pagsisimula ng digmaan, pinugutan siya ng ulo ni Bombay na mo at ang mga tao ay naghiyawan. Pagkatapos, nakatanggap si Isher ng liham mula sa British Army. Tinipon niya ang mga sundalo at sinabi sa kanila na inutusan silang umatras at tumakas para sa kanilang buhay. Isang malakas na halakhak ang narinig ng lahat habang ang sundalo na kilalang hindi ngumingiti ay sumambulat sa harap ng lahat. Sa tingin niya at ng iba pang mga sundalo, Nakakatawa ang paniniwala ng mga British na tatakbo ang mga shake na parang duwag sabay sabi ng Mikes lang, kami ang bida sa pelikulang ito. Naiintindihan ni Isher ang kanilang sentimiento ngunit hiniling sa kanila na muling pag-isipan ito dahil kumpirmado ang kanilang kamatayan kung pipiliin nilang lumaban. Si Chanda, na hindi kailanman nagustuhan si Isher ay naiisip na sinusubukan niyang tumakas sa lugar dahil sa takot sa digmaan. Bilang tugon, pumasok si Isher sa isang silid at lumabas na nakasuot ng saffron turban na sumisimbolo sa katapangan. Tumutugtog siya ng tambol ng digmaan at pinapatay ang unang kaaway na nagsimula ng labanan. Naghahanda ang lahat sa kanilang mga posisyon maliban sa labinsyam na taong gulang na si Germak na tila nalilito. Tinanong niya si Isher kung bakit siya nagsinungaling sa tropa na sinasabi na gusto ng mga nakatataas na tumaka sila na sa katotohanan na ang utos ay lumaban sila hanggang sa kamatayan. Ibinunyag ni Isher na sa pagbibigay ng pagpipilian sa mga sundalo, napatunayan na hindi sila duwag tulad ng iniisip ng mga British. Pagkatapos, inutusan niya ang chef na maghain ng tubig sa lahat ng nasugatan, maging sa mga kaaway. Nagsimula na ang digmaan at sunod-sunod at malakas ang puto ng baril. Isang pampasabog ang itinapon patungo sa mga sundalong Sikh na naging sanhinang pagkahulog ng isang lalaki sa kuta. Sinubukan siyang tulungan ng isang kasama habang tinutumbok sila ng pinakamagaling na sniper ng kaaway na nagtatago sa likod ng isang bato. Bago siya muling makapagpaputok, dumating si Isher at ganoon din ang ginawa sa kanya. Nang ligtas silang makarating sa loob, pinagalitan ni Isher si Germak dahil sa hindi pagbaril sa lalaking naghagis ng pampasabog sumagot si Germak na hindi pa siya nakapatay ng sinuman at natatakot siya sa tropa ng kaaway. Nang hindi nag ng oras, itinalaga siya ni Isher sa tungkulin ng pag-aabang ng mensahe kung saan kailangan niyang patuloy na magpadala ng mga update sa iba pang mga kuta. Nang makabalik si Isher sa kanyang pwesto, nagsimulang umatras ang mga tropa ng kaaway. Si Bumbay na mo at ang mga pinuno ng tribo ay lumapit na may dalang puting bandila, humiiling na makipag-usap sa kanya. Nagkita ang mga pinuno ng magkabilang partido at agad na nakilala ni Isher si Bombay Namo. Nagtatanong siya kung handa ba si Bombay Namo na ilagay sa panganib ang kanyang buhay o sadyang magaling lang siyang pumatay ng mga babaeng walang laban. Habang ang mga pinuno ng ibang tribo ay walang reaksyon, si Bombay Namo ay nag-alab sa galit na nangangakong tatapakan ng turban ni Isher sa araw na yon. Ibinigay ng dalawang sundalong Sikh ang dalawang Afghan na bilanggo na naaresto kanina. Sinabi ni Isher na hindi nila pinapatay ang mga taong sumuko. Gayunpaman, lumalabas na isa itong mikes-mekes dahil sa sandaling maalis ang isang tela sa kanilang mga mukha, isang pagsabog ang nangyari na pumatay sa ilang mga sundalong Afghan. Nagpapatuloy ang laban ngunit sa ngayon, narating na ng mga karibal ang mga panlabas na pader ng kuta. Isa pang sundalo ang namatay sa isang putok ng baril habang ang mga Afghan ay nagsimulang kumatok sa pintu ng kampo. Tatlong sundalo ang ipinadala upang pigilan ang pagkasira ng pinto. Samantala, nakatuon si Isher sa matalas na tagabaril na pumatay sa sundalo. Itinali niya ang kanyang monocle sa rifle upang makakuha ng mas mahusay na layunin na pumatay sa lalaki sa isang solong putok. Sa ibaba, naghihintay ang mga sundalo na maubusan ng bala ang mga kaaway upang masimulan ang kanilang atake. Nagagawa nilang pumatay ng marami ngunit mas maraming kaaway ang patuloy na dumarating. Biglang binaril ang isang sundalo na nagngangalang Bola. Sa huling minuto ng kanyang buhay, sinabi niya na siya ay masaya dahil ang kamatayan ay ginagawang pantay-pantay ang lahat at hindi na siya mababa sa mga mas matataas na tao. Sinubukan ng iba na pigilan ang kanyang pagdurugo at ang isang kasamahang sundalo ay nag-alok pa ng kanyang turban para ilagay ang sugat, ngunit namatay si Bola sa huli. Hindi nagtagal, naubusan sila ng bala at nag-iisip ng ibang plano para pigilan ang mga kaaway. Binuksan nila ang pinto tila sumuko na sila bago sumalakay sa grupo sa labas. Kahit iilan lang ang lumalaban sa libo-libo, nagpapakita sila ng mahusay na pagpapakita ng katapangan at pumatay ng maraming sundalo. Sa kanyang huling hininga, hiniling ng Sikh sa tanging nakaligtas na sundalo na tumakbo sa loob at isara ang pinto. Ginawa niya ang sinabi ngunit malubhang nasugatan. Bago mamatay, umupo siya sa tabi ng bangkay ni Bola at binibigkas ang biro na dati niyang kinaiinisan. Sa labas, namatay si Lal habang tinitingnan ang larawan ng handprint ng kanyang anak. Samantala, maraming bangkay ang nakatambak sa ilalim ng dingding. Ginagamit ng mga Afghan ang mga katawan at mga lubid upang umakyat sa kuta. Ang unang ilang lalaki ay natalo ngunit pagkatapos, mas marami ang nagsimulang umakyat at pumatay. Sa huli, ang huling kasama ay namatay din ang itulak niya ang kanyang sarili at ang isang grupo ng mga Afghan mula sa pader. Pinasabog din niya ang isang bomba, na pumatay ng marami bago siya mamatay. Ngayon, tanging sina Isher, Vermok, at Chada lamang ang natitira sa dalawamput isang sundalo. Inutusan sila ni Isher na manatili sa itaas habang siya ay nakikipaglaban sa buong hukbo ng mag-isa. Sa wakas ay nakapasok ang kalaban at buong tapang na sinalubong ng magiting na bida ang lahat. Ang unang taong umatake sa kanya ay hiniwa niya sa tiyan na nagpasiklab ng galit ng iba. Si Isher ay napapalibutan ngunit siya ay lumalaban na parang hayop at nakatayo sa larangan ng digmaan ng ilang minuto laban sa isang kawan ng mga kaaway. Bigla siyang napatigil ng makitang bata pa ang lalaking papatayin niya. May bumaril sa kanya sa balikat na nagpapahina sa kanya ngunit hindi ang kanyang espiritu. Sinamahan din siya ni Chada sa labanan na napatay na may ilang kutsilyo sa kanyang katawan. Nang si Isher ay wala ng armas, siya ay nakipaglaban gamit ang mga bato ngunit sa huli ay natalo. Ang batang hindi niya pinatay kanina ay siya pa ang sumaksak sa kanya sa huli. Dumating si Bumbaynamo sa loob ng kuta at pinatay ang kawawang chef kahit na nagpapainom siya ng tubig sa mga tropang Afghan. Pagkatapos, sinubukan niyang tanggalin ang turban ni Isher. Sa natitirang lakas, sinaksak niya si Bumbaynamo sa lalamunan at pinatay ito. Malapit ng magdilim at ang iba pang mga kuta ay malamang na tumawag ng backup sa ngayon. Nagawa ng mga Afghan ang misyon kahit na halos maubos silang lahat. Isang pinuno ng tribo ang nag-utos sa lahat na lumayo sa Turbani ni Isher na humanga sa kanyang katapangan. Umalis siya ngunit nais pa rin ang pangalawang pinuno na marinig ang isang Sikh na umiiyak sa sakit. Sinunog nila ang lugar ng mga Sikh, naghihintay na umiyak ang tanging natitirang miyembro na si Gurmukh. Sa halip, tumakbo palabas ang matapang na binatilyo at sumisigaw ng sigaw ng mga sei. Pagkatapos ay hinawakan niya ang pinuno at pinalitaw ang mga granada na nakakabit sa kanyang katawan, na nagresulta sa isang malaking pagsabog at pagkamatay ng marami. Sa huli, ninakawan ng mga nakaligtas na Afghan ang kuta at sinunog ito. Pagkatapos nito, pinarangalan ng British Parliament ang mga martir ng British Order of Merit, ang pinakamataas na parangal na matatanggap ng isang sundalong Indian. Dalawang gurdwara ang itinayo sa alaala ng mga magigiting na sundalo na binibisita pa rin ng maraming turista bawat taon. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Mag-comment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!